pangyaw, kailangan natin kumuha nito para papasok na tayo ng immigration. So, kailangan natin ito pilakan para hindi tayo makaka-enter sa loob. Ito yung what's up mga pangyaw? So ito, nandito tayo. Inabot tayo ng ilang oras pag ng aking luggage gawa ng nag-over luggage tayo. So isa-shoutout ko mamaya si sila Manny. Si Manny actually ang tumulong sa akin sa pag-arrange ng aking luggage mga pangyaw. So nagbayad tayo ng excess natin na worth 5,000. So, ito yung ating resibo. So, hindi na pakiusapan. So, ang binayaran ko sa ating excess luggage is, just wait. Almost nagbayad din ako ng 5,000 mga pangyaw. 5,220. So, almost 10 kilos din to. So, hindi ko na talaga napakiusapan kaya nagbawas tayo. So actually, ito pang luggage ko, hindi nakasama. Ito. So ang pinaka-luggage ko lahat-lahat at total is 35. So yung 25, yun yung natin, binayaran natin. Tapos yung 10 kilos ang binayaran ko. So kung makikita nyo mga pangyaw, nandito tayo. So, samahan nyo ako mamaya, papasok tayo sa immigration. So, kung makakapagkuha ako ng coverage, so, we'll see. See you later, mga pangyaw. So, yun na mga pangyaw, papasok na pa ako sa loob. Na ako. Actually, nakapag-check-in na tayo. So, na tayo, immigration. Meron nga dito, Kikay, sabi. May naka-charge pa. Hindi katulad din doon sa ano. Kunin mo na yan. Kunin mo na yan. Okay na. Okay. Sige na. Hindi na ako ah. Sige na. Hindi talaga ako. Tignan mo nagpatid kailan eh. Diyan ka muna ininis. Sige na, Kikay. So yan ang mga pangyaw. Na tayo sa immigration. So, na-check-in ko na yung mga luggage ko. So, papasok na ulit tayo. At dahil nga lumabas tayo, dami kong tinanggal sa luggage ko actually. So, yung isa kong maleta hindi nakapasok. So, ito lang ang aking hand carry ang nakapasok ko. Yung tubig. Pwedeng. Pwede ka? Pwede ba yan? Oo. Okay lang. Pwedeng paano? So, ito na. Papasok na tayo sa immigration, mga pangyaw. So, kung makikita nyo,
Smooth na. Kapasok na tayo ng immigration. So, kailangan natin kapilakan para hindi tayo makaka-enter sa loob. Ito yung shoutout ka. Sige na. Anong pangalan mo na? Ayan o. Naka-play na yan. Ayan pa, shoutout ka. Di ba ako makikita dun? Shoutout ka na, sir. Hello? Nood ka ng YouTube, sa YouTube channel. Anong... Ayan, ang pangalan ko, tingnan mo. Search mo lang, yan lang. Madali Dami ka lang. ng ano mo? Oo, yun naman. Yes. Okay na? Ayan, Maria Rosario de la Peña. Maria... Rosario de la Peña. Pwede pa sampang nga ito sa ano ko, baka naman. Maria Rosario. Mamaya magla-live ako sa YouTube. Anong pangalan niyo? Ibar. Bibar, ayun. Sige, sir. Shoutout natin si Sir Bibar. Hello, sir. So, ayun. Papasok na tayo mga pangyaw sa immigration. At ito na nga, final na. Babalik na naman tayo sa Macau. So, ayan. So, yun na nga mga pangyaw, final, nakapasok na tayo. Ang hagad ng ating, so yan, nakapasok na tayo sa loob. So, actually, mamaya pang flight natin, 1:30. So, nandito pa lang tayo, waiting na lang. So, maghahanap na lang tayo. So, yan ang duty free ng ating airport. Mag-aantay pa tayo dito. So, hindi ko alam kung ano ang Macau. So, maghahanap tayo ng gate kung papuntang Macau. Good morning to our passengers on Philippine Airlines Flight PR720. Kung makikita nyo, ang ating itsura is Christmas tree. So, meron tayong so, dahil busog na tayo, so, puno na lang tayo nito. Your Philippine Airlines ground staff as well as your security personnel shall be conducting final documents check and carry check, body and footwear inspection prior to your boarding. And amenities may be with us all our passengers. Dahil 7 tayo, dito tayo sa dulo. Ayun, finally mga pangyaw, nakarating na rin tayo dito tayo sa gate 7. Ang nakikita nyo is haggard ang beauty natin. So, dahil rush, tayo masyado sa ating luggage. So, inabot ako ng siyam-siyam sa pag-check ng ating luggage. So, sa pag-check-in or sa immigration, hindi tayo na masyadong naano ng abirya gawa ng mga not bilis. So, doon ako nahirapan actually mga pangyaw sa sa ating mga luggage. Oops. So, hindi ko na ipasok yung ating damit. So, dadali na lang ni Kikay pag punta niya. So, abangan nyo kung apangyaw na maya pa tayo sasakay gawa ng maaga pa.
So, waiting pa rin tayo. Ito na. So, yung moment maglalan, take off na para naman. So, wala masyadong konti lang ang pasahero. So, malapit tayo dito sa exit. Makikita niyo yung exit. Nandito na tayo sa Macau. So, nag-aantay na lang ako. Inaantay ko pa si Resty. Hindi ko alam kung nasaan siya. Waiting natin si Resty. So, kung makikita nyo yung mga dala ko, ayan, ganyan, kadami. So, sabi niya, nasa bus na raw siya. Malapit na raw siya. So, waiting pa rin tayo. So, sa akin, yung pala yung anak ng napakaganda. Oh, Mia. Akala niya po may pasok si Mia. Kasi pag na-discover ako dyan, baka mas makukulitan pa ako. Ikaw makalimutan na Kaya pala yung viewer mo nga nung birthday mo, wala nga viewer. Viewer. Ako magmukha ko ano. birthday mo. Tingnan mo yung ano ko. 4K na yung aking viral ko. Yung sa'yo. Yung birthday niya. Tingnan mo yung birthday niya. Kasi ako nayaman ng birthday mo. Oh, yan. Nagdali mo nga tayo on my screen. Hindi pwede kika. Hindi pwede yan yung ano. Ano ka ba? Gusto ko nga dito lang. Pwede yan dito. O, kahit yan pwede. Ano ka ba? Ano ba? Camera o ano? Gusto ko dito lang. Pwede na gumagana yan niya. Ayun, wala nga. Wala kasi sa bundok yan eh. O yan. Meron niya. May nakikita ako. Huwag ka. So ayan. Ayan ang resting lasinggero. So ayan si Mia. Sandali. Oh, may nakikita ka? Wala, di ba? Sige. Okay na. O, sasabihin mo wala. Ayun lang. Wala kasi sa bundok eh. So ayan, nandito na tayo. Welcome, Macau. So I'm here. So, sa mga pangyaw natin yan, abang-abang lang sa ating mga kaganapan. So ayan, shoutout inaaway din si Mia. Ako inaaway ng mga anak ko, sa totoo lang. Yan ang mga mababait ng mga anak ko eh. So ayan. Kala mo lang yung pangit Mia pag narikabin mo yan. O, ano ikaw? Kasi ikaw, ano masasabi mo? Ako, hindi magpapasikat kay Tita. Masikat saan? Ayan, ayan, ayan. So dahil ko nga, hindi ko inaasahan na susunduin pala ako ng anak ko. Ayan. Wala, bye-bye. Ay, ano dyan, oh? Oh. Oh.
Oli. Ha? Tita, doon sa ilalim ng mesa dito sa